ako sa Senado at pohon kauban si Presidente Rojas, unang-una po ay susuportahan ko talaga yung magandang epekto ng point of care, isa sa pinakamaayong partnership ng PhilHealth o ng ating mga local government units. Kaya it provides a lifeline, lalo na sa mga emergency situations. Kapag may indigent na dumating sa ospital at malaman na hindi pa pala siya indigent member ng PhilHealth, ma-enroll siya ng ospital na iyon sa tulong ng LGU o ng district rep sa bilang member ng PhilHealth. Ang point of care membership, good hanggang December 31 ng taon na yan. So ibig sabihin din, yung na-enroll sa point of care, kinahanglan niya magpalista sa listahanan ng DSWD para ma-enroll as a regular indigent member ng PhilHealth. Para dili na every December 31 kailangan mag-renew. Kumbaga for life na, until of course, pohon, magkaahon siya sa kahirapan, which is the point of all these social reform programs. Then makalipat na siya sa ibang membership categories sa PhilHealth, employed or self-employed. So that's for point of care. And then yung mga tema at yung mga programa ng hawak kamay. Yan ang esensya ng sinusulong ko ring social protection sa ating mga institusyon, to whether PhilHealth or yung mga katulad na institusyon na SSS and GSIS, na talagang siguruhin na through ang ating mga government leaders at yung mga institusyon kung saan sila naka-locate, whether sa House of Representatives or sa ating mga provincial governments, masiguro na ma-deliver, may access sa quality social services ang ating mga mamamayan, lalong-lalo na yung majority na mahihirap. So I would continue to work on strengthening PhilHealth in particular, tapos yung iba pang mga social protection institutions like SSS and GSIS, para in a way maging bahagi na yan ng legacy ng mga leader natin tulad ni na Rep. Dodoy, ni na GovBert, na yung mga sinimulan nila, sinustain nila during their time in public office, ma-institutionalize sa mga social protection institutions na ito. And kumbaga for the long term, for the rest of yung existence ng ating republika, maging regular na ang pag-deliver ng ganito mga servisyo sa mga mamamayan.